Hello mga ka-idol. So, napansin ninyo na ako din nag-ubo-ubo dire. Kabalo na magunsa ni. Washing. So, busy tagamay. So, washing. Kabalo ba mo pilay ko na ko ani? Kapital ani. Nga pila po'y baligyan ako. So, kini nga washing ako na ning gilimpiwan. Gipalit na ako ni Kuya O. 350 nga guba. So akong gikondisyon, ayon ako diha, akong gipangilisan, gitauran ako hose nga bag-o, siyempre na kay bag-o, brand new ni nga hose ha, mga ka-idol. So 350 plus hose, sinto mga 550, 600 akong kapital. So kini, mapahali na ako siya 1.5. Una na akong ipresyohan ni is 1.8. So mahangyo mga ang customer, 1.5 plus. Ginagmay ginan siya, rolling lang. Ang washing, no? Oh. Okay pa kayo ni? Oh. Okay pa kayo ni siya. Under ni siya. Good condition na ni mga ka-idol. So, yan na lang ang kinabuhi. Ginagmay lang, panipis na ka para kapalit ang bugas. Kabayad kas itong mga bayro nun. O makabawi ka sa atong kapital. So, mo lang na. Kamu, unsa may negosyo ninyo, wala, panipis lang ta. Di na kayo ito manigbasidan ko. Kaya may nang panipis, kaya ginagmay lang. Makaya na po sa customer. Affordable na kayo. So mga kaidol, muna akong kapisya na. Washing machine. Thank you, bye-bye.